Hey guys, it's Nat and welcome back to my channel. For today's video ay mag-unbox ako ng aking new camera and ito siya. Tadaan! Nag-decide akong i-video to para matulungan yung mga undecided na tao kung ano yung mas magandang piliin nila na camera. And ako din, nung namimili kami ng camera, hindi ko rin alam kung G7X ba or yung M6 ang bibilhin ko. Pero dito ako ito yung nabili ko, yung Canon EOS Kiss M. Actually, Canon M6 talaga yung dapat bibilhin ko. Pero sabi nung ate dun sa binilhan namin, ang bait nga niya kasi sabi niya, ito daw yung much better kung bilhin kasi ito yung mas latest kaysa sa M6. Papaliwanag ko sa inyo mamaya. So, bubuksan na natin. First, ang unang makikita nyo pagbukas nyo is yung manual. By the way, ang gamit ko nga palang pag-video ngayon is itong aking iPhone 6. Kaya hindi pa siya hindi siya nag-focus. First, pagbukas natin is yung manual. Next naman is yung ano bang tawag nito? Yung sinasabit, yung sabitan. And then, yung charger ng battery. And yung battery ng camera. Tapos yung lens ng camera. Itong EOS Kiss M nga pala ay dalawa yung lens niya na kasama. Kaya sinuggest nung ate sa amin kasi dalawa na daw yung lens niya. Kumpara dun sa Canon M6 isa lang yung lens niya. Ito dalawa. Ito siya. Kaya parang mas maganda daw ito. Kaya ito yung binili ko. Ito yung lens ng isa. And yung mas maliit. Next is yung camera. Tadaan! So, ito na siya yung camera. And i-open ko lang siya. Tapos, ito yung lens. Lalagay natin. Yung white na yan, doon daw siya itatapat sa white. So, paano ba to? Counterclockwise ba? Yun, tama. Counterclockwise lang yung paglagay. And then, wait lang. Lagyan pala natin siya ng battery. Lalagay ko lang yung battery. Paano ba ito? So, yung battery, lalagyan natin siya ganito. And nga pala, sa lahat ng nabili ko, kasama na itong wait lang. May kasama na siyang isang extra battery, SD card, 32 gig, and yung tawag nito? Ano ba tawag nito? LCD guard film daw ng camera. Bumili din kami niyan. And yung video micro compact camera. Rode microphone. Kasama din siya. And yung aking Gorilla Pad. Yay! So, kukunin ko lang yung
aking memory card. Lalagay lang natin siya sa camera para mabuksan mo. Try natin. Let's try it. And ilalagay ko na siya sa aking camera. So, ito paano ba ito ilagay? Wala. Yun. And, open na natin siya. Ito yung open. Sabi dito, push and hold the lens switch in direction to rotate the lens to enable shooting. Igaganto daw to, itong maliit na to para magawa, maano siya, pababa. And hanapin natin yung video. This one, yung red. Tadan! So, buksan na natin itong Rode microphone. Gaan ako bukas. Ito siya. And open natin. Wow, lakas maka-vlogger nito. So, ito yung tinatawag nila na dead cat ba yun? Ay, nag-ano siya. So, ito siya and tatanggalin ko lang siya. Kasi ito talaga yung pinaka-microphone niya. And para ma-register nyo daw yung warranty ng product, gagamitin nyo itong code na to. Meron siyang warranty. And ito, dito siya ikakabit. Tama ba? Tama ba ako? Ang tigas. Yun. And ito yung ikakabit dun sa may ano ng camera dito. Sa may taas ng camera. And meron siyang gantong kasama yung gagamitin para sa connector ba tawag dito? Okay lang muna natin yung video. Hindi ko alam saan yung mic. Ay, ito pala sa gilid. First time ko magkaroon kasi ng gantong camera. May isa akong camera, nabili ko siya sa second hand dito sa Japan. Pero hindi kasi siya ganito eh, kaya hindi ko nagagamit. Ganyan, tama ba? Rode. And then this one is here. Everything changes. And let's see. So, ito yung difference pag merong microphone and ito naman yung wala. Ito naman yung wala. Diba? Ang laki ng difference. And takot. By the way, the reason nga pala kung bakit ito yung binili ko, yung Canon EOS Kiss M is yung Canon EOS M kasi ay mirrorless camera, while yung G7X is yung compact camera siya. Kaya pag nagasgas yung G7X na, yung lens ng G7X mo, buong camera na yung papalitan mo. Kaya ito yung pinili ko, yung mirrorless camera. Pagdating naman sa megapixel, mas mataas yung megapixel ni Canon
EOS because 24 siya and yung G7X is 20 megapixel lang. Yung mic, yung external jack, merong external jack si Canon EOS and si G7X naman ay wala. Pareho naman silang wireless na nakakonect yung wireless camera. Makakonect mo siya sa phone para masend mo yung mga pictures mo agad. And pareho din naman silang touchscreen. Kaso nga lang nagkakaiba sila sa weight, sa bigat nung camera kasi yung G7X compact na siya and yung Canon EOS naman, EOS Kiss M naman is 390. Pero okay lang naman kasi gawa nung lens. Tapos ano pa ba? Okay. Nasa halagang, wait lang. 102,000 yen siya in Japanese. Pero in Philippines, parang nasa around 45,000. Parang pareho din siya dun sa binibilhan ng mga vlogger dun sa Henry C. By the way nga pala, pag bumili kayo sa binilhan ko, which is sa big camera, magbibigyan nila kayo ng card at kukumpitin nila lahat ng binili nyo. Sa lahat ng binili nyo, may, kung magkano yung halaga na nabili nyo, may points kayo makukuha at ang nakuha kong points sa card ko ay 10,000 yen, which is isang lapad. 4K na din yung sa Pinas, kaya nakabili rin ako ng ibang, kaya nabili ko rin tong nakabili ako ng ibang gusto kong mabibili sa big camera using this card. So yun lang guys, I hope you like this video and don't forget to subscribe to my channel and click the bell button beside it so that you'll get notified whenever I post a new video. Bye!